Guys, so for today's video ay ang gagawin natin ay mag-unbox tayo ng Premium Exfoliating Kit by Perfect Skin All Naturals. So, let's start. So, ayun, unahin natin ang box niya. And ito ang box niya. So, napakaganda ng box niya. Super stylish and girly and cute. Pero, hindi naman lang babae ang pwedeng gumamit nito. Pwede rin lalaki yung gumamit nito. Kung meron kayong friends, family, or loved ones na mapimple, pwede nyo siyang ipang gift. And matutuwa talaga sila kasi, yun, quality na yung binigay mo na gift sa kanila. Tapos, magagamit pa nila. Tapos, ayun yung gaganda pa sila, girl. So, ayun. So, ayun yung box niya. Color pink. Ayan. May ribbon pa siya dito. So, naging stylish pa siya. So, ayan. And ang nakalagay dito ang carving niya ay Perfect Skin Premium Exfoliating. So, ayan. So, yan yung tsura niya. Ganyan siya kalaki. And ito pala ay ang laman nito sa loob ay 5-in-1 siya. 250 pesos ang SRP niya. Super affordable. Pero, sulit na kasi mas malaki, mas marami yung laman nito kaysa sa ibang mga set ng ibang brand. So, ayan, maganda siya. And ang laman niya is Premium Exfoliating Toner, 75 ml. Karamihan nga sa ibang set is 60 ml lang. Pero ito, pinalaki siya. So, sulit na sa pagbibili ka nito for only 250 pesos. And Premium Exfoliating Soap, meron siyang 150 grams, collagen, and glutathione, and alpha-arbutin. So, itong soap niya ay nakakaputi. And lahat naman ito nakakaputi. Kasi ang benefits na ito, nakapagpawala ng pimple, nakapag-dry ng pimple mo. So, maganda itong gamitin para mag-dry yung pimple mo nang mabilis. And meron ding Botox Serum. Ayan. Itong Revitalift Botox Serum. So, ito, maganda rin to kasi parang nagta-tightens yung pores mo dyan. Yung benefits nga kasi nito, nagta-tighten ng pores, nakakapag-remove ng blemishes, blackheads, whiteheads, pimples, tapos nakakapag-glow pa siya ng skin mo. Alam mo yon. Tapos, meron ding night cream, which is ang ginagamit mo bago ka matulog. So, and yung sunblock naman is para protection from the UV rays, from the sun, kasi importante ang sunblock sa daily skincare mo. Kailangan dapat araw-araw mag-sunblock. And ang maganda rito sa sunblock at saka night cream na to is 15 grams siya. So, mas pinalaki nga kaysa sa ibang set. Kasi yung ibang set, 10 grams lang. Ito, 15 grams. And yung soap niya is 150 grams. And yung Botox serum niya is 10 grams. So, ayan, maganda siya. 5-in-1 for only 250 pesos. So, kung gusto niyo bumili na itong Premium Exfoliating, ilalagay ko yung link sa description box. So, pwede kayong bumili sa Shopee, Lazada, or kung anong gusto nyo. So, kung saan kayo pwede bumili. So, ayan. And we're gonna open this. Ayan yung box niya. Meron siyang ribbon. So, ang ganda niya talaga. Napaka-stylish and super cute. Sobrang init dito. Kaya ganyan yung tsura ko para kung nagpapawis. And we're gonna open this. And ayan ang tsura niya sa loob. Napakaganda. Ang maganda rin pala dito sa mga packaging niya is nakadikit na yung mga sticker dito. Hindi na siya yung parang nakadikit na mismo yung emboss niya. Tapos meron siyang pang emboss dito na tatakip niya ng logo ng Perfect Skin. So maganda siya. Hindi mo talaga mapepeke yung packaging nito kasi hindi siya yung sticker lang. So ayan. So make sure na bumili ka sa legit distributor. So ipapakita ko lalagay ko nga yung link sa description box. And ito naman yung Premium Exfoliating Soap niya. So ganyan siya. Ito yung may glutathione, alpha-arbutin, and collagen. So pampaputi siya, And meron na pala akong sabon dito na nakabukas, which is ito. So, bubuksan natin siya. Ang bango niya. Tapos, may kita nyo, may carving din siya, exfoliating soap. So, ayan, meron siyang carving na ganyan. Ang ganda nito. Sulit na kasi 150 grams. Ang daming laman netong set na to. Tapos, for only 250 pesos. Tapos, soap niya, 150 grams pa. So, dito, para hindi maubos agad. So, pwede mo siyang hati-hatiin. Diba gano'n naman laging ginagawa kapag sa soap? Pagsaka mga Kojic soap nyo, gano'n yun nahati para tipid. Premium Exfoliating Revitalift Botox Serum. So, ito naman is, or kapag kasi nagbabalat na yung yung mukha mo, no need to use this na. Pero, kung ikaw gusto mo pa rin gamitin, pwede pa naman gamitin. Ay, na maganda dito, na-try ko na kasi to. Tapos kapag nung nilagay ko siya sa mukha ko, super glow ng skin ko. Super glow ng skin niya. Revitalift Botox Serum. Move on ka na dito sa Premium Exfoliating Night Cream. So, ayan, 15 grams siya.
So, ito, maganda rin to kasi bago ka matulog, ilalagay mo siya sa ganyan. Ilalagay mo siya sa mukha mo. And bubuksan natin siya. Tingnan natin consistency niya. Maganda itong ano na ito, consistency kasi para siyang cream, ay para siyang gel type na ganyan. Para siyang serum din. Na night, pero night cream siya. So, maganda siya. Tapos, ang bango din niya. Super bango niya. And after, syempre, paggising mo sa umaga, maggagawin mo ulit yung mga ano mo, yung sabon, toner, serum kung hindi pa namamalat yung mukha mo, and move on ka na dito sa Premium Exfoliating Sunblock SPF 45. So, maganda, importante talaga ang Premium Exfoliating Sunblock kasi para napoprotect yung skin mo from the UV rays and ano mo yun, parang protection mo na rin sa mukha mo kasi importante talaga ang sunblock. And bubuksan natin siya. Na-try ko na rin tong sunblock ng Premium Exfoliating and ang masasabi ko, parang pag nagpahid ka, parang meron kang glow na ano dyan. Hindi siya powder finish, pero ang ganda ng ano sa ano niya, parang kang nakapulbo yung mukha mo. Tapos, may glow pa siya. May glow pa siya. May kita mo talaga yung glow. Ang ganda talaga ng ano nito. Ganyan yung ano niya, consistency. So, parang siyang gel cream. Ang bango niya. Gustong gusto ko yung amoy na ito, na-addict ako sa amoy. So, yung amoy niya, hindi siya yung matapang na nakakaparang yung matapang yung mga chemicals na inano. Ito, so, mabango siya, na-addict ka sa amoy. Parang gusto mong maglagay ng maraming, ano. Kung sabihin, guys, itong Premium Exfoliating Revitalift Botox Serum is super bango niya. So, ito pala ay 10 grams. So, yeah. So, ayan ang, Premium Exfoliating by Perfect Skin All Naturals. So, ayan siya. So, ilan guys. Again, kung gusto nyo bumili, for only 250 pesos, ilalagay ko yung link sa description box. And sana nag-enjoy ka sa ating unboxing video nitong Premium Exfoliating Kit by Perfect Skin All Naturals. So, hope you like this video. And mag-comment kayo kung ano pang gusto nyo i-unbox na skincare brands na gusto nyo. And don't forget to like, comment, and subscribe to my YouTube channel. So, yun na guys. Bye-bye.